Aayusin natin ngayon ang ating power bank no na medyo hindi na maganda yung kalagay. Lumulubo na kasi yung kanyang ano ah, dalawang battery na malapad. Okay. So ang mangyari nito is papalitan siya natin ngayon ng lithium battery yung katulad nito. So before natin i-assemble to is uh, i-check muna natin isa-isa kung talagang ito ba ay good. Kasi alam naman natin dito sa ganitong klaseng batteries napakaraming piki. So pag natapos natin i-check lahat, idikit-dikit natin ito gamit ang ating stick glue. So, ang pinakadabisa na dito is uh, shrinkable kaso wala pambili. Mahal kasi yun, guys. Nasa mga 200 ang isang meter noon. 200. Yung mga malalaki. So, pagtsaga na lang natin itong ating ano, ating stick glue. So, pwede naman siya. Idikit-dikit lang base dito sa inyong magikita stick glue lang ang ating gagamitin dyan so tsaga tsaga lang so itong ikakabit natin na battery na is mga local lang ito so ito yung mga nagkakahalaga lang na mga 25, 35, 40 so ganun lang ang presyohan ito So wala kasi tayong pambili ng original. Maganda sana kung original ang ikabit natin dito. Kaso ang original nito is nagkakahalaga ng 200 ang bawat isang piraso. So isipin nyo yun kung gaano kamahal ang battery na ito. So hanggang local lang tayo. Well, ang local naman is pwede naman siya mapagtyagaan. So ito na, ididikit na natin at pagsamasama natin yung tigda dalawa so ang connection nito guys is ano lang to doon sa kasi sa original niya ang ano setup dalawang battery lang ang nakalagay dito na mayroong uh, 3.7 volts kaso sa kaso natin na ito is lagyan natin siya ng 12 pirasong battery So, ang tanda lang natin is yung pagkabit, no? So, dapat hindi tayo malito sa pagkabit nito. Kulik lahat ng negative at ipagsasama-sama rin yung lahat ng positive and then isi-series yun. So, ang kalalabasan noon is uh, 3.7 volts pa rin. So, kahit gaano siya karami, basta paralel yung pagkadugtong niya is uh, 3.7 is equal, equal kasi kung magkamali ka dito ng koneksyon at ma-series mo yung negative to positive, negative to positive, sa 12 batteries, i-plus mo yung 3.7 volts plus uh, 3.7 volts times 12 batteries is equivalent to uh, 48 volts I think siguro o 50 volts so delikado yon. so ang pag connection nito is napaka masilan kailangan natin ikulik lahat ng negative at positive at saka mo siya i-series 12 uh, 3.7 volts pa rin yon ang kalalabasan Kaya kung ikaw, oh, ikaw na mahilig ka sa traveling o kaya sa delivery at kailangan mo ng ganitong klaseng power bank na magtatagal. So ito ang gagawin mo. Kung halimbawa ang power bank mo ay alam mong medyo lumobo na. So ganito ang gagawin mo. Panoorin mo lang ang video ito at uh, may matutunan ka dito. Basta remember lang negative all negative and positive all positive ang ingatan mo lang ay wag na wag mong i-connect ito ng series no sa so negative to positive negative to positive mas delikado yon kasi ang 3.7 volts kung negative to positive is mag-additional yan so sa 12 batteries times 3.7 volt is equivalent yan is 48 volts so delikado pero kung parallel ang pagka mo. So kahit gaano siya karami ang battery, basta iisang negative, iisang positive, i-connect mo lang 'yon. Ang kalalabasan noon is 3.7 volt pa rin. So safety siya para sa ano? Para sa inyong power bank. Hindi masusunog yung module natin. So siguro ito na, i-connect na natin 'to. And final ano na Hanapan na lang natin ng paraan to na maikasya siya kasi Bali makapal na ito guys yung ano niya battery Kasi pinagdudubli na natin so hindi na kasya doon kasukat sa ano Ang mga ganitong power bank kasi is mayroon tong sariling battery talaga na flat siya Dalawang piraso yung iba tatlo yung iba isa lang kaya manipis lang siya. Pero ito sa ganito kakapal is dalawang nakalagay dapat dito. Kaya lang, medyo lumubo na yon Pinalitan na natin siya ng ano, lithium battery. So, okay naman. Pwede naman yon Kaya lang, hindi niya siya kasukat. Kung tignan mo yung lobo niya, kapal, baka aangat na yon takip. So, ayan, umiilaw na siya. Kasi nakakunik na, kinunik na natin sa battery niya doon sa kanyang module. So ang gagawin natin is i-try natin to. Kung okay ba yung charging ano niya. So ayan, isalpak na natin. So dalawang klase ang salpakan nito, may 2 amperes, mayroong 1.5 amperes yata. So depende na lang kung saan ang gusto mo, doon ka sa fast charge. So lagay mo sa 2 amperes. Pero kung gusto mong mabagal lang, ay doon ka sa ano, So, konting trivia lang. Kung malakas, gusto mo ng malakas mag-charge, medyo delikado kasi sa cellphone yun. Kaya ako, hindi ako gumagamit ng fast charge. Gusto ko yung mahinahon lang na charge. Mas nakaka-relax yung ating cellphone battery. Pero pwede naman. Minsan ginagamit ko rin yung ano, safety man. Gamitin. So, yan lang ang sa akin. So, ito try natin. Medyo umiinit kasi galing sa hinang pa. Ayan. So, pakinraman man lang natin to Kung gano'n siya katagal mag ano, charge. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang chamba mo, malakas eh. Nga, ilang minutes lang. So, yung stable yung ilaw niya. Nasa tatlo ang umiilaw. Pero kailangan pa rin natin i-charge pa siya ng ano, yung ating power bank. Ayan. So, ang ating napapansin, tumataas yung kanyang ano, percentage. Ayan. Tumaas yung percentage ng ating cellphone. So, meaning, okay yung charging, ano niya. Okay yung kanyang charging. So, siguro, hanapan na lang natin ng paraan to para maitakpan, maitakip natin yung kanyang dating takip. And then, ipackaging tip na lang natin. So, sa mga ganitong klaseng repair, So mga local lang na battery ito guys ano? Pero 12 piraso So kung Tatanungin nyo kung magkano ang ginastos dito Sa local ha, na battery So ipagpalagay na natin Is 30 bawat isa So 30 times 12 300, 360 300 plus sa battery pa lang so ganun siya ka ano mga local pa yan maliban lang lalo na kung ano original ang original kasi is 200 ang isa or 180 ang isa so kung itimes mo yan sa 12 batteries is napakamahal nun 1800 so ito na tinakip na natin at okay naman siya. at nasisiguro ko na kapag ka itong glassing charging eh, hindi mo talaga magustuhan ito. Hindi mo na ganito. So, sa rating, rating from 1 to 10, so, ang rate ko dito is 5. Bakit 5? Kasi, local kasi ang nilagay nating battery. Pero, original naman yung kanyang module. So, okay na na ikabit na natin. Ganito guys ang koneksyon, no? Lahat ng positive naka-series and then lahat ng negative naka-series. So, ang kalalabasan niyan is uh, 3.7 volt pa rin. So, para hindi kayo magdududa na tumataas ang kanyang voltahe, i-check natin sa ating tester. So, by the, don, doon, no? Kung ito man ay bibinta ko sa iyo ng isang daan, malamang hindi nyo ito bibilhin. Kasi ganito na ang itsura. Pero, kung bibilhin mo sa akin ito ng... Kung bibilhin mo sa akin to kahit 1K, hindi ko rin ito bibinta. So, ganun lang siya ka ano. Kasi original yung kanyang module, although local yung kanyang ano, kanyang battery. So sige, eh testing muna natin. So gamitan natin ng tester. Kung totoo ba nga, 3.7 volts or 3.8 na ganyan. Yung charging niya is okay naman, nagcha-charge siya. So kung bigay i-dry run muna natin 'to. So ganito lang connection lahat 'yan. Kung kayo may related sa mga ganitong klaseng power bank, ganito lang mag-repair niyan. Tanggalin niyo yung luma niyo. Iwan niyo yung module. Ibig sabihin yung board, yung kulay green na yan. Tapos palitan nyo ng battery na katulad nito. So idikit-dikit nyo lang guys gamit ang stick glue or anong klase yung pandikit mayroon kayo. Pwede na yan. So ito i-testing natin. Gagamit yun ng tester. Tignan natin kung 3 volts ba ang nilalabas nito sa dami-dami ng battery nito. So malamang ito ay 3 volts kasi ano to eh. Naka-series, naka-ano siya, parallel. Ayan, testing natin. Negative. Tapos positive, ayan. So, ayan guys, ang lumabas. Oh. Ah, 3.8. So, yan lang ang voltahe niya. 3.8. So, meron siyang tolerance kunti doon sa 3.7. Pero kung i-series mo yan, lahat, negative to positive aabot ah, niya ng 50 volts oh, ayan yan lang yung ano niya voltage so 50 siya guys para sa mga cellphone okay guys thank you very much for watching us bye bye